Mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Morning barkada, parang di ata ako sanay na pumasok ng Lunes. Ako lang ba? Pero balik eskwela na tayo at sa mga dyan, hindi pa bumabangon, okay lang kasi it's a holiday. Sana all, di ba? And morning barkada, it has been a wonderful weekend and kasama nyo pa rin ang dynamic duo muna ngayong umaga. Yes. Ma'am Sheki. Oh, sana palaging Lunes, palaging holiday. Oo nga eh. Hiniling talaga. Long weekend. Oh, good morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga na nakatutok. Naku, sarap pa namang matulog sa ngayon. Pero kung kayo may gagawin, lalabas, naku, bangon-bangon na po, no? Because August 29 is the National Heroes Day. Ayan, paggunita po sa kagitingan at katapangan ng ating mga bayani dito sa ating bansa na nagbuwis para po sa kalayaang tinatamasa natin ngayong umaga. And also, August 29, nako, last Monday ng Agosto. Ay, at September na. Parang wag muna, doon ka muna, magtago muna. Ayan, baka nakaisip na kayo ng pwede nyong iregalo. Nako, ang aga-aga. Nako, talaga ang Pasko dito sa Pilipinas, nagsisimula yan kapag Burr months, di ba? Exactly. Kaya Merry Christmas. Inunahan na. Makakasama niyo po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon, ngayong umaga. Oo nga, maagang pamamasko, morning barkada, pero mas maaga kami, kaya pwede po nyo kaming mapanood sa inyong smart, free TV po, nagamit lang ang antena, pwede iayos lang po yung antena para makasagap ng signal, at kung smart digital TV naman na nakakabit sa Digiboxes, iscan nyo lang po yung channel number nyo para mahanap nyo kami, either the Highland TV channel or GNN channel, depende po ang channel number sa ating lokasyon. Yan, at kung kayo naman ay nasa kwarto or nasa higaan muna, ayaw yung tumutok sa mga television, ako, gayahin nyo ako naka-live stream, nanonood ako ng live stream. Wow. Ginaya ko na rin si Ren. Oo nga. Oo, and also available din po tayo sa YouTube at RNG Luzon, at Facebook at RNG Luzon, at meron din tayong Twitter at Instagram account para po sa mga gustong makimarites ngayong umaga. Nako, ipadala nyo na dyan. Pwede po dyan. And meron din tayong website which is rng.ph. Tama yes, ba? rng.ph. Quick reads yan, morning barkada. A 3-minute read is very essential. Reading is essential, sabi nga nila. Yan, reading is essential, yes, but going out is essential too. Kaya naman yung mga lalabas dyan ngayong umaga, may lakad or kahit magpapatuyo ng damit. Nako, tingnan muna natin ang ating latest weather update ngayong ika-29 po ng Agosto, 2022. Sa ating latest weather update, may mga kabalitaktakan ngayong August 29, ngayong Lunes. Nako, asahan pong magandang panahon dito sa buong bansa natin. Pero particular dyan po sa Visayas at dyan po sa Bicol region dahil apektado po kayo ng ITZZ or an Intertropical Convergence Zone o itong mga kaulapan na galing po sa Pacific Ocean na magdadala po ng pagulan dyan. Pero dito sa Northern at Central Luzon,
pati dyan ho sa NCR, naku, maganda po yung ating panahon. Yun nga lang po, pagdating ng hapon, asahan po ang maulang panahon dahil ito'y dulot pa rin ho ng mga localized thunderstorms. Pero meron tayong binabantayan na isang bagyo, pero malayo naman siya, nasa labas pa naman siya ng extreme, dito po sa labas ng Philippine Area of Responsibility, dito po sa southern part ng Japan, which called Tropical Storm Himanam-nor. Yan, international name na bagyong ang haba naman. Himanam-nor. Ang Anong hirap. Philippine name? Wala pa. Wala Hindi pa siya pa. pumapasok Kasi sa ating Philippine Area of Responsibility. Binabantayan po ito ng Pag-asa. Posible po itong papasok sa ating Philippine Area of Responsibility, pero mababa po ang tsansa na maglandfall ito. Siguro bandang Taiwan, northern part ng Taiwan ho siya dadaan, pero sa mga kabalitaktakan natin for this coming next few days, baka hatakin po nitong bagyo na ito yung habagat or itong monsoon rains na magpapaulan po dito sa northern or Central Luzon. Kaya maging mapagmatyago tayo lagi, magdala po tayo ng payong kahit maulan. Pero ang dapat nyong gawin ngayon, ilabas ang mga labahan. Oo nga ngayon, di na tuyo ng weekend. Ang lakas ng ulan kahapon. Oo, maulap nga pagdating ng hapon. Tapos ang aga pa. Parang mga 1 p.m. ata umulan na. Anyways, morning barkada, naramdaman din sa ibang parte ng Abra ang lindol kahapon ng madaling araw. Oo, sinabi sa akin ni Sophia. 1:47 in the morning. Tapos meron na syempre, nakapatay yung wifi ko. Pag on ko ng wifi, ang daming nangangamusta na makaibigan natin from the lowlands. Uy, kamusta dyan? Sabi ko, honestly, hindi ko masyadong naramdaman. Pero dyan sa Abra, sa Pilar, San Quintin, Villachosa, at isa pang place dyan sa Abra, naramdaman nila ang magnitude 5.5 na lindol po, morning barkada. And although the depth is not as it is or dun sa nakaraan, pinapaalalahanan pa rin na mag-ingat po tayo. So, nakaramdam po sila dyan sa Danglas, Pilar, San Quintin at Villavicosa ng 5.5 yung na earthquake nga. Kaya ingat lang po tayo. At naramdaman din dito sa Baguio City. Baguio, ako hindi ko naramdaman. Ginising daw ako ni Sophia, pero tulog daw ako Tulog na tulog. Tulog na tulog talaga, napaka-deep sleep. Oo. Sabi niya may mga naglaglagan lang na ilang mga kagamitan, pero okay naman. Kaya nga yan pala, intensity 5 sa Bangged, Abra, intensity 3 sa Sinait, Ilocos Sur, intensity 2 sa Gonzaga, Cagayan, Lawag City at Pasikin, Pasukin. Thank you. Ilocos Norte, intensity 1 sa Claveria and Penablanca, Cagayan, Santiago City, Isabela at sa rest of the northern Luzon. Kaya ingat-ingat po tayo. Ang dami kong nabasang messages na parang sabi niya, after a month daw, bigla na naman isang buwan na. Kasi July 27 yung naranasan natin. Tapos sabi nila na ang yung aftershock niya pala is nag-e-extend pa after a month. Di ba? Malakas kung 5.5 yung niya, intensity niya. Anyways, morning barkada, ingat-ingat po tayo doon at makikikamusta tayo sa mga morning barkada natin dyan sa Abra in the next few days. At isa pa, morning barkada sa natapos na bagyong Florita, naku, umabot na po sa 1 bilyong casualties in our agriculture and crops ang naramdaman ng ating farmers. There are over 30,000 families and that's 122 plus individuals that was affected by the Typhoon Florita. At yan nga, nakikita natin na nung last week lang, ni-record natin na mas mababa. Pero after nga ng record ng NDDRMC, nakita nila ang pagpalo nito ng number ng naapektuhan ng bagyong Florita. Kaya po, sa mga naapektuhan po, there are assistance po na binibigay ng GSIS, a loan for you, emergency loan, and other government agencies that are lalo na sa ating pang-agrikultura. Kasi napakalaking bagay niyan. There's an approximately 66,000 metric tons of unused crops na hindi magagamit ng ating farmers. Ang laking bagay nun. Lalo na ngayon, we have a food shortage dito. Magiging malaking epekto yan sa pagkain na naman natin and agrikultura, of course. Kasi tumaas daw nakikipag-usap ako sa isang retailer ng bigas dito sa public market. Tumaas siya ng 20 pesos. Lalo na yung galing sa Isabela sa Cagayan Valley. Kaya ang pinagkukunan nila ngayon ng supply ng bigas is dito sa Nueva Ecija, dito sa Tarlac. Kasi hindi masyadong binayo ng bagyo. So, tataas na naman po ang presyo ng bigas. Pero good news
ayos naman tayo mga kabalitaktakan. Good weather naman po ang asahan natin ngayong linggo ito. Ayan po ay ayon po sa Pag-asa. Wow. At yun nga, kakatapos nga ni Bagyong Florita, di ba? So ngayon naman, good news po, meron po tayong nararanasan ngayon na monsoon break or pahinga ng habagat. So ngayon nga, napansin ko, maaliwalas yung ating kalangitan. Yan nga po ay dahil pa rin ho dito sa monsoon break na ayon sa Pag-asa ay posibleng magtagal. Pero sabi naman po ng Pag-asa na itong southwest monsoon or habagat ay asahan ulit na lalakas towards the end of August dahil po sa mga low pressure area mula po dyan sa extreme northern Luzon at sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po yan kay Benison Estareha ng Pag-asa. Sinabi po niya na may mga low pressure areas na mabubuo dito po sa ating Philippine Area of Responsibility for within 3 days, which is yung sinabi ko meron na nga. No? And then also ito pong Intertropical Convergence Zone ay makakaapekto pa rin sa ating bansa na magdadala po ng pag-ulan at localized thunderstorms. So light to moderate lang naman yung ating asahang lakas ng hangin at slight to moderate coastal waters will prevail throughout the country. Yun nga. Yun nga po, safe na po yung ating mga mangingisda na pumalaot ngayong wala na itong masyadong mga bagyong to or itong habagat na to. Pero yun nga yung nakakatakot nun, yung ondoy. Oo, biglang kalmado, tapos biglang talagang the wrath after the calm. Oo, wag nang pa-spelling, mahirap po. Morning Barkada, speaking of mga ulan, at ito nga, alam niyo ba Morning Barkada, pinapaalala po ng DOH ang pagtaas ng numero ng wild disease dito sa Baguio City at sa labas ng wild disease yan. Waterborne illnesses and leptospirosis and foodborne illnesses like influenza-like diseases, leptospirosis, dengue. Ayan, Morning Barkada. Ingat-ingat lang po tayo kasi tuwing umuulan, ito ang mga diseases na laging meron sa atin. Ano Kaya, ba yung mga yun? Yung isa is dysentery. Kasi under foodborne illnesses yan, Morning Barkada. And aside from that, syempre yung hindi na nga nawawalang typhoid fever din, cholera. Yan ang mga diseases na coming from contaminated water, Morning Barkada. At syempre influenza, which is flu, at dengue naman. Kaya pinaalahanan po nilang huwag lumusong o lumangoy sa tubig baha upang maiwasan ang leptospirosis. Ugaliing maging malinis, hindi lamang sa katawan kundi pati sa kapaligiran. Ugaliin ang magsusi at magdalas ng paghuhugas. Tama, masusi, sorry. Magsusi, akala ko, sususi. Sorry. Ugaliin ang masusi at madalas na maghugas ng kamay. Before po natin humawak, maghanda, magluto, kumain, at mag-handle ng kahit anumang pagkain. Iwasan din ang hawakan ng mga mata, ilong at mga bagay sa kapaligiran kung marumi ang kamay. At lastly, linisan ng mabuti ang mga kagamitan or i-disinfect po natin ang surface in our home. Sorry, ano bang sabi ko? Masusi yan. Sorry, masusing paghahanda. Kaya itong mga to kasi Pwede naman yun. Pwede. Bubuksan yung tangke ng tubig, sususiran mo. Nakakaasar. Lalo na yung mga nagtatama dito sa Baguio City, di ba? Tangke-tangke ang tubig kasi hindi Pwedeng regular. pamugaran yan ng dengue. Oo, kaya ingat-ingat lang po. Pati yung mga plantita dyan, yung mga water catch basin po niyan, alagaan po natin yan. And for foodborne illnesses naman, Morning Barkada, yung tubig po, make sure na pangluto, make sure po na makita natin kung saan nanggagaling. Kung kumakain po tayo sa labas, sa mga karinderya, just make sure po na ako kasi meron akong amoebiasis. Kaya talagang maingat. Maingat talaga ako sa pag-inom ng tubig. Kaya kayo din, Morning Barkada, ang hirap magkaroon ng mga kaganyang foodborne illnesses. Yan. At saka magtipid din kayo ng tubig, di ba? Nakikita-kita natin sa ibang bansa, natutuyo yung kanilang mga rivers, lahat-lahat. Tapos doon sa dagupan, sobrang tubig. Di ba? Kung ilipat na lang kaya natin yung dagupan sa China. Bigay namin para marami din silang tubig. Pero anyway, mga kabalitaktakan, lipat naman po tayo dito pa rin ho sa balik eskwela ng ating
ating mga kabataan at mga estudyante na nagsisimula na pong mamigay ang Department of Social Welfare and Development ng Educational Assistance sa mga nag-apply. Ayan po, ano? Ay, wow. Kasi nga po, aabot na sa 42,589 yung mga beneficiaries na napagsilbihan na ng DSWD. So, kinabibilangan po ito ng 14,261 na mga college or nasa vocational. Sa senior high naman, 6,039 na mga senior high school, 9,250 naman ho sa high school. At sa elementary, 13,039 na mga elementary beneficiaries ang nabigyan. In a total of 106,331,000 pesos. So, ang laki palang ang laki ng nilalabas natin. Kasi kapag sa technical vocational, 4,000. At sa senior high, 3,000. Tapos sa high school, 2,000. At sa elementary, 1,000. Ano yung mga requirements? Kasi kanina, di ba, pinag-usapan natin na kailangan ata ng certificate of yung certificate na nakapag-enroll ka na doon. Proof of enrollment. Kasi naman ngayon, sinabi ni Secretary Tulfo, ni Erwin Tulfo, na bukas na ito sa lahat. Sa lahat. Hindi na kailangan, kasi dati-rati yung mga nasa in crisis lang. Since meron tayong pandemic and all, parang lahat na nasa crisis na yung kanilang pamumuhay. So, binuksan po ito ng DSWD at target pong mabigyan noong Sabado ng 90,000 na mga beneficiaries. Pero I think isang region pa lang to napakaliit pa lang. Knowing our region na 300,000. 330,000 yung mga estudyante natin here in the Cordillera region. Totoo. And maganda na they had made sure na kahit papaano lahat mabibigyan. Fair and square. Kasi tama naman, everybody needs a little help, Morning Barkada. And alam nyo ba, isa pang good news, Morning Barkada, na koronahan na ang pinakamagandang binibini sa syudad ng Baguio. Nanalo po ang kandidato ng taga Beach H Compound. Ayan. Sino yan? Candidate number 9. Ay, yan si number 9. Oo, kilala mo ba? Naalala mo ba siya? Medyo malakas yung appeal niya sa akin nung nag-judge ako press sa conference nyo. Pero ang nanalo ata na darling of the press si number 10 Oo, siya nga. Pero siya, Baguio Tourism siya. So, ang ating Miss Baguio Malikhain is candidate number 9. Miss Baguio Kalikasan is candidate number 6. Miss Baguio, is candidate number 8 pala, si Krishna Marie from Irisan, and Miss Baguio Tourism ang iyong candidate number 10 sa Greenwater Village, and Miss Baguio Kultura is candidate number 7. Ayan, di ba, nakaka-uplift that this women is not just projecting beauty, but they wanted to make a difference in the city of Baguio. Kaya sana po, gamitin natin to ng maganda at malikhaing plataforma para po sa inyong mga advokasya. Kasi di ba, gone are the days that beauty pageants are just aesthetic. Now, it's more to it. Ayan, dito pa rin po sa Baguio City. Nako, angat po ang katapatan ng mga residenteng lalong-lalo na sa isang mall ho dito sa Baguio City dahil noong weekend po, isang security guard ho ang nagbalik ng isang bag na may lamang 600,000 pesos. Grabe, isang na yun. 600,000 pesos. Ikaw ba, anong gagawin mo kapag bibigyan ka ng 600,000? Syempre, life insurance and insurance para sa mga anak. Educational assistance. Ang laki nun That's gonna be paying you the whole tuition. Buong buo na yun. Diba? Pero ito pong security guard natin dito sa isang mall ay hindi po nag-atubili na ibalik ko itong 600,000 pesos na nakita niya sa isang bag at natagpuan naman po ito. So, para makilala po siya, ito pong si security guard ay si Sir Rodney Visperas of Saver Alpha Security Agency. So, noong August 25 po, ibinalik niya itong 600,000 pesos na nasa loob ng isang bag. Yan napakadami. Mantakin mo ilang pera yan. And also, meron din pa tayong isang merchandiser din na pinarangalan para po sa dito sa pagbabalik nung bag siya. Ang pangalan po niya ay si Ma'am Amani Sarip. Isa po siyang merchandiser din dyan sa loob ng mall. Siya yung nakakita nung bag talaga,
So, spotted itong nawawalang bag and binigay niya ito kay Vispera. So, Oo, siya itong pala. dalawa Oo. nagtulungan po para maibalik itong nasabing bag para sa mga rightful owners. And grabe syempre. naman po yung pasasalamat ng mga may-ari nito. Oo, kung ako, 100,000 nga please. Oo, Humingi ng reward. Oo, ng reward, no? Oo. Pero it's good na they're paying forward pa rin na Yes. minsan kasi ang honesty, minsan hindi yan nabibili ng kahit any amount of money. Pero pwede po. Pero pwede po, di ba? Ayan, Pwede. oo, napaka-babait talaga at honest ng ating mga empleyado. Pati yung mga taxi driver Always diba? talaga. Oo, nakakamiss tuloy magbalik loob yun. Oo, yung mga favor na mga ganyan. Oo. Oo, pero hindi mawawala po sa atin mamaya ito pong ratsyada ng ating mga balita sa Morning Balita. Oo nga, Morning Barkada. Ano ba tong patok na bake shop dyan sa Pangasinan sa mga may sweet tooth? Panoorin natin to. Sinong may sabing, tuwing handaan lang maaaring kumain ng cake at iba pang pastries. Hindi kinakailangan ng grand occasion para bigyan mo ang sarili mo ng treat. Because every day is cheat day. Kaya kung ikay may sweet tooth, swak sa'yo ang handog na tamis ng pastries at customized cakes nila Eureka at Bayani at Lark sa kanilang bakehouse. I'm Eureka Desiree at Bayani. Kami po yung nag-bake or Bayani po. Eureka Sweet Bakehouse. Hi. Hello, ako si Dark. Nandun po si partner. Yun po yung nakakatawa kasi na-build namin yung business namin. Nung pandemic din siya. Bali, di ko siya planan. Hindi naman siya plan. Kasi syempre dati pandemic, ganyan. Yun. So, through na rin use of social media, ganyan. Sa relatives, sa mga friends. Sila po yung nag-support ng business namin. Lalo na po yung mga co-teachers and mga friends natin po from sila or nag-support ng business namin. Mga nagusto ng mga negosyo, pinahagi naman ni Eureka at Lark ang kanilang saloobin sa kung bakit ito ang pinatayo nilang pangkabuhayan. Siguro sa fans. Yun talaga yung pinaka-main na fan. Pero buti na lang meron talagang mga supportive na customers. Tulad yung mga friends ko ng Mother Eureka. Dun sa mga friends sa Israel, sila po talaga yung nag-support po sa amin. At yung mga teachers na rin po. Dahil may teachers ng Mother po ng Israel. Ayon sa dalawa, di biro ang mga pinagdaanan nila upang maisakatuparan ang bakehouse nila. Kung anong pagsisikap ang ilalaan mo sa isang bagay, mapatrabaho man, pagluluto o pagbe-bake, katulad nila Eureka at Lark, tiyak na matamis ang lasa ng tagumpay. From being home bestseller hanggang sa nakapagpatayo ng sariling physical shop, ito ang recipe for success ng Eureka Sweet Bakehouse. Para naging inspiration na. Siyempre, una-una fan. Siyempre, isa-isa din. And then, siyempre, yung mga loyal customers natin, satisfied sila, satisfied natin kami. Nakatibay din ng loob. Tataga talaga. Ngayon nga naman, kailangan mong sumubok at tumaya upang maisakatuparan ang iyong pangarap. Ika nga sa isang kanta, kung ayaw, may dahilan. Gusto, maraming paraan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakapitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Oras po natin, alas 7:36 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po mga kabalitaktakan at ngayong umaga atin munang pasadahan ang mga maiinit na mga balita ngayon sa Morning Balita. Unahin na natin po dito sa probinsya ng Abra kung saan hatid po ng TESDA ang programang TESDA-mayan para po sa pagbangon ng mga Abreño mula po sa magnitude 7 na lindol noong July 27, 2022. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Sa 28,087 na bahay ang napinsala ng nagdaang lindol sa Cordillera. 23,908 dito mula sa probinsya ng Abra. Para makatulong na maisaayos ang mga ito, inulunsad ng TESDA ang programang TESDA-mayan. We have this program kasi na pag ang ating mga
probinsya, mga lugar sa Pilipinas ay nakaranas ng mga sakuna, ay nagbibigay ang ating ahensya ng tulong sa pamamagitan ng mga relief operations. Maliban dito ay magbibigay rin sila ng iba't ibang trainings. Ang ating TESDA training center doon ay sa ngayon ay nagkakaroon na ng mga training para sa carpentry, masonry, at electrical installation and maintenance, upang sa gayon sila na mismo yung mga training natin, mga trainees natin, ay sila na mismo yung tutulong sa mga nasalanta. May partisipasyon din ang mga kababaihan. They will undergo bread and pastry production para habang nagkakaroon po ng tinatawag nating rehabilitation, yung ating mga kababaihan naman ay maging busy, matuto ng pangkabuhayan. Hindi bababa sa 100 bahay ang target ng TESDA Cordillera na maisaayos sa Abra. Patuloy rin silang nagtatayo ng temporary shelters. Lahat ng ito ay pinondohan ng TESDA ng 10 milyong piso. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Baguio City, ating tignan ito pong 9 kilong kamoteng kahoy na nahukay sa isang barangay dito po sa Baguio City. Ating alamin yan sa report ni Randy Guzman. Keep clean. Noong 1988, nagsimulang magtanim si Nanay Purifikasyon ng mga herbal plants para sa kanyang anak. For tonsillectomy sana noon, kaya lang takot din akong mag-undergo sila ng operation. So, with antibiotic, sinamahan ko siya ng gurgle na lanting. So, after that, hindi na siya naoperahan. At dahil isa ring nurse, isa ang herbal o traditional medicine sa kanyang iminumungkahi sa mga nakikilalang pasyente. May mga doktor naman na naniniwala sa traditional medicine. Especially yung mga nag-undergo ng TradMed. Ang mga gumagamit kasi karamihan ng herbal medicine, yung mga ayaw nilang yung sumusuko na sila sa sa modern medicine. So they tend to go back to herbal medicine. Ang garden ngayon ni Nanay Purifikasyon, punong-puno ng iba't ibang herbal plants para sa iba't ibang klase ng sakit. Isa na rito ang cassava o kamoteng kahoy na kanyang itinanim taon pang 2017. Last week, di ba sunod-sunod ang ulan so yung garden ko may medyo gumuho na mga lupa kaya lumabas yung kasama nito. So kahapon hinukay namin. Nagtaka kami noong nakita namin parang shape ng isang tao. Ang kamoteng kahoy kasi, tila may 2 paa. At ang bigat, umabot na sa 9 kilo. Ito raw ang unang beses niyang makakita ng ganito kalaki at kabigat na kamoteng kahoy. Ayon sa kanya, mabisa ito para sa mga may cancer at tumor. At para mas makatulong sa iba, ibinabahagi niya ito sa komunidad para sa mga gustong magtanim at mag-alaga din ng mga halaman. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Bawang La Union, ating silipin ang isang cafe na itinayo sa gilid ng ilog. Ang kauna-unahang cafe by the river dyan ho sa bayan ng Bawang. Silipin natin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Grade 5 pa lamang, nahumaling na si Mary Jane na magluto. Kaya pangarap niya, makapagtayo ng sariling kainan. When I was in 5th grade, yun. Kasi nag-aral ako sa Kalumbera, then
nasali ako sa contest ng cooking. And then doon na siya nag-start na parang, gusto ko pala sa kusina. So yung ganito yung ginagawa ko. Tapos mahilig akong mangyalam sa pagluto ng mga tito ko kasi sa family namin, like, more on cooking talaga yung passion ng family ko. So yun, doon ako nag-start na parang mainggan yung mag-kitchen. Malapit din sa puso niya ang Malili River na siyang paboritong camping site ng kanyang pamilya. So, tong area na to, bale, it is a campsite of our family. And then, we decided to yung co-owner ko, which is my uncle, napag-decidean namin na ginagawa naman namin siyang campsite. Why not give some product para sa mga turista naman, para ma-discover tong Malili River as a tourist spot of Bawang. Kaya upang maibahagi din ang kagandahan ng ilog sa publiko, naisipan niyang buksan ang kauna-unahang Cafe by the River sa Bawang, La Union. Bale, ang nangyari ko kasi, ako po, ever since I went to Cafe. And then, unexpectedly, pagka-uwi ko dito sa Pilipinas, nag-decide ako na yun nga, mag-usap sa amal ko. And then, eto, na-create namin na magkaroon ng cafe na hindi naman namin expected na gugustuhin ng maraming tao. And then, boom, that's it. Then, kilala na siya. Agad naman ito nakilala. Kaya naman ang tatlong gurong magkakaibigang ito, hindi na pinalagpas mag-unwind sa cafe na ito. So, maganda naman yung place. Relaxing. Ayan. So, dito na unwind kami kasi nature lover kami. Ayan. Naghahanap kami ng mga places na mapapasyalan. Kasi yung work namin talaga maghapon, 5 days a week. Ikaw, Ate Rina, 5 days a week ka rin ka. Maganda daw itong dayuhin, lalo na tuwing sunset at tuwing gabi. Tanging ilaw mula sa cafe, tanglaw. Cafe by the River ay nalaman po natin sa ating mga kasamahan na kasama ko ngayon, ang mga miyembro ng ating church. At ako'y natutuwa sila ang mga leaders ng ating church. At kami po ay nagagalak na napunta rito dahil yung sinabi nila sa akin na maganda doon, Pastor. So sabi ko, tara, tingnan natin kung maganda nga. At natikman namin, Cafe by the River. Great! Sobra! Ang sarap talaga! Ilan sa mga offer nila ay iced coffee, French fries, at burger. Dahil nagsisimula pa lamang, hangad ni Mary Jane na mas papakilala pa ang kanilang cafe. Hindi lang kasi ito magandang tambayan ng mga gustong mag-relax, nakatutulong din ito sa kanilang mga empleyado. Maganda po yung itong family business namin. Kasi malaki yung tulong sa studies ko namin. Hindi lang po sa studies. Siyempre sa araw-araw na rin po ng mga ayun nga po, kahit nag-work po kasi ako dito, may summer class din po ako ayun, feel ko naman po, magbubunto since alam naman natin na lahat na gusto na ng coffee, ice coffee, mga milk tea, you really wanna try it now. Kasi if you still have time, magagawa mo. Kung hindi mo susubukan, walang mangyayari. Kaya puno ang tiwala ni Mary Jane na uunlad pa ang sinimulan nitong negosyo sa unti-unting pagsikat ng cafe ito. Sofia Pagatuan para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga latest updates, tumutok lamang po sa RNG Luzon, sa Luzon Headlines at News Force North Luzon, alas 6:30 po ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Star Music offers a complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons.
magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. of Pines kasi nga it's the creation or the charter of Baguio City. Isa sa ating event director ang makakasama natin ngayong umaga. We have this morning Sir Stephen Felices. Good morning, Sir Stephen. Hi, sir. Good morning. Alright, good morning. Ayan, live na live tayo ngayon sa Session Road, Sir Stephen, ha? And, Sir Stephen, we just wanted to ask, is this the first time that we're organizing a marathon for this upcoming Baguio City Foundation Day? Alright. Ma'am, sorry, medyo wala po akong AirPods. So, I hope po magkarinigan tayo. But right now, as you can see po, nasa Session Road po tayo. No? I hope you... Yes, Sir Stephen, is this the first time po ba na mag-organize tayo ng Baguio City Marathon Day? Yes, ma'am. Ma'am, yung team po namin, running 10 years na po. So usually po, we do events, trail run, and then Baguio Marathon, also pang 4 na taon na din. This is, ma'am, the first time na mag-organize kami ng marathon. But this is the first time, ma'am, na magkakandak po ang city ng event na ganito. This is Baguio City Foundation Marathon. Sakto po nadala ko yung gamit ko. Oo nga. Opo. And then, first time, ma'am, na may run, nagaganap din sa Session Road. And relevant, ma'am, sa event po ng Baguio Day. So, actually, ma'am, I'm checking ngayon yung route. Papunta kami ng Cannon Road. So, saktong tabawag si sir. Oo. So, I hope, ma'am, okay yung signal ko, no? Okay naman po. Opo, naririnig naman po ng klaro, Sir Stephen. Sir Stephen, you've now said the route nga po, no? Nag-route or route mapping tayo ngayon. We have 3 kilometers, 5, 12, and 21 kilometers. Sir Stephen, can you discuss naman yung route na pwede pong salihan ng ating morning barkada? Alright. Thank you so much, ma'am, for that opportunity, no? Anyway, sinasiguro yung link na send ko mamaya sa Facebook namin para magkaroon sila ng preview about sa ating route. Ma'am, we will start here. This portion, no? Sa upper station. Wow! So, from upper station road, magkikita tayo dito ng mga 4 a.m. Opo. The landmark, ma'am, will this cathedral stairs. Opo. I think not everyone's familiar dito sa stairs na to, no? Opo. And then, from Upper Station Road, if you will run 3 kilometers,
go straight to SM. Ah. And then, papunta po kayong PNR. And then, PNR. U-turn po kayo doon sa may Panagbenga Park. Ah. If you are in 3 kilometers. Yun na For yun. the 5K, ma'am, Opo. diretso pa rin po. Lalipasan niyo yung Panagbenga Park, but the landmark will be the Kamshanhay Gate. Yes, for that's right. For the 5K. Opo. Yes, and yes po, ma'am. And then we have also 12 kilometers para sa mga nabitin ng 5K. Opo. Yung U-turn nyo, just follow the main road, the Luacan Road, and then mag-U-turn kayo sa PESA. Yes, If you know PESA. the intersection no, yes ma'am, the EPSA, or Opo. Economic Zone. Opo. Yan po. And the 21K, ma'am, that's the main event po. Diretso, same route with the 3K, 5K, and 12K. Magkano? The thing is, totally po kayo sa Cannon Road. And from Cannon Road sa Lion's Head, out and back, vice versa. Yun po, ma'am. Naku, medyo mahaba ba yan, Sir Stephen? Yung last na tumakbo po ako, bumigay po ako sa 10 kilometers. But then again, Sir Stephen, please invite our morning barkada to join this very fun marathon on September 4. Alright, na yung morning mga kapamilya. Kapamilya ba? Alright, so thank you RNG for thank you Sir Rain. I would like guys to invite you, even though ma'am yung registration namin na-close kagabi. Opo. Pero we're thinking ma'am na i-open siya ulit kasi ang daming humahabol. Right now po kasi ma'am, as you can see ma'am, we have a good weather ma'am. Blue sky na tayo ngayon. So Opo. marami pong nag-PM na baka naman pwede silang humabol. Opo. So, stay tuned po sa page po namin kung mag-open po kami ng registration. Kagabi po siya nag-close. So, on September 4 po, kita-kits po tayo sa Baguio Day in celebration ng Baguio Day. The Baguio City Foundation Marathon. Ayun, no? Meron ng medal si Mayor. Opo. Thank you, ma'am. See you, Sir Stephen, at ingat po kayo sa mag-route mapping nyo. Thank you, Alright, sir. ma'am. Ayan. Thank you, ma'am. Thank you so much. Kaya nga, Morning Barkada, if you want to hurry for their last registration, open pa po sila at mag-open pa. Morning Barkada, it will start around 750 pesos, 1,350 and 1,750 with yung makasama pong shirt, singlet, and kung ano-ano pang makikita. And Morning Barkada, we wanted to say that, finishing a marathon is only a mindset that says that nothing is impossible. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master.
At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Happy Lunes pa rin sa ating mga kabalitaktakang nag-enjoy ngayong holiday na ito. Araw na ito, walang pasok. Nako. Oy, pero yung mga nagtatanong dyan po dun sa DSWD, dito sa Educational Assistance Program, maaari pong bisitahin ninyo itong ito pong iba't ibang online pages ng DSWD kung paano po kayo makakakuha. At noong ang Biyernes na nagpirmahan na ang DILG at DSWD in terms of the rollout, kasi ang problema daw nandun sila sa DSWD office nagkukumpulan yung mga kukuha. Ngayon po with the MOA signing ng DILG at DSWD, ang LGU na po, ang LGU local government unit nyo or ang pamahalang bayan ninyo ang magro-roll out na. Ang gagawin ni DSWD, hindi si LGU yung mamimili, kundi si DSWD ibibigay niya yung pera kay LGU. Si LGU naman with the listahan na binigay ng DSWD, doon po kayo kukuha ng inyong Educational Assistance Program. So paalala po natin, yung mga mag-a-apply, pupunta kayo sa regional office ng DSWD. Yung payout, depende po yan kung anong schedule ang ilalabas po ng ating LGUs, kanya-kanyang LGUs, para hindi na po kayo mahirapan at magkumpulan sa mga offices ng DSWD. Yan po yung bagong mandato ngayon ni Secretary Erwin Tulfo ng DSWD para po sa ating mga kababayang gustong kumuha nitong Educational Assistance Program. Ayun naman pala ang tamang proseso. At dun po, Sir John, Patrick John, sabi niya, yun nga po, just follow the DSWD guidelines po na inilabas nila. Sana nga po lahat tayo ay mabigyan, lalo na pa yung mga estudyante natin kailangan. And also, good morning to Sir Alan De Visti, Sir Rodel, and also our new viewer, Joe Art Mandangit Tones. Tama ba? Hindi ba natin intern yan? Hi, good morning po, and thank you also, Rain Gaya, for really keeping tuned this Monday morning and the rest of our mornings dito sa Morning Balitaktakan. At syempre, babatuin ka din si Beberen natin. Yan, na nagdora. Na nagdora na naman. Pero okay lang yan. Basta happy ka. Happy kami for you. And Morning Barkada, we also wanted to extend our gratitude sa ating mga sponsors, starting with TG Home Builders, NGCP, and Baguio Country Club. Yan. And gusto kong pasalamatan pala ang SLU Mass Communication Society last Saturday. Thank you for sa pag-accommodate sa akin. And naway natutunan ninyo ang mga iba't ibang mga tinuro ko sa kanila. Face-to-face face-to-face. Mas maganda kasi kapag face-to-face. Sabi pa nga nila kulang daw yung seminar ko. Part 2. Nakukulangan daw sila Siguro kapag nag-internship na kayo, mas marami pa kayong matututunan dito. Anyway, batiin din natin ang ating mga sponsors. Unang-una na po dyan ng Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, at ang nagpapawala ng sakit sa ating mga katawan. Wala nang aw sa paw! Pasalamatan din natin ang Musar Music, Batang 90s Milk Tea. At wag din natin kakalimutan for outdoor adventures, lalong-lalo na magandang panahon ngayong araw na ito. Nakupunta na po kayo sa Pugo Adventure Resort. At wag din natin kakalimutan Anis Grill at Pizza Stock. Ang dami-dami. Maraming salamat sa mga tumutok sa atin, either you're using our Facebook streaming or YouTube streaming. Maraming salamat po. And also to our families and mga nanonood sa atin, international viewers, to my Elera and Ethan. Hi, good morning anak. And of course, sa mga estudyante natin dyan, shout out to you as well. Sige, mag-enjoy kayo ng holiday. Malapit nang matapos ang maliligayang araw nyo. Joke lang. Ayan, kaya nakasama nyo pa rin ang raketera, Madeskarte, at lulubog lilitaw minsan na Ma'am Shisheki. Ma'am Shi, yun nga, Ma'am Shisheki. Ma'am Shisheki. Gusto mong ulitin? Ayan, nakasama nyo naman po sa diskusyon na tawanan, Charles Limon, at bukas, magbabalik ulit. Sana kompleto na, no? Ay, oo na. Pero nakasama nyo ngayong umaga ang inyong dynamic duo. Nakasama nyo po Charles Limon, at bukas, kita-kits tayo dito lang sa Morning Balitaktakan.